KGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras alas 7:41. Ang oras na yan, hatod sa Indukan Pansipani Trading Corporation, your Tent Rentals Authority. Magapod kay punong barangay Amino Sidal sa 0910-630-8420. An oras hatod sa Indukang Climex Forte. Climex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Revicon, ilabas ang multilakas. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Sa Lunes, sa mga auto dyan po sa National Highway na andalagan hababa sa 60 sagkod 80 kilometros kada ora, dadala ko po na kaya dapat kung kamo ngayon nagdadalaga nin 60 below, dumang kamo sa right lane kung apat ang tinampo, kung 4 lanes ang tinampo. Pero kung sa dating 2-way, natural, dumang kita mga tugang sa main line kan tinampo, kan iyo kan tinampo. Talangan man na padalaganon ka sa sidewalk, kung sidewalk yan o shoulder yan. Dapat ma-define kung anong shoulder kan tinampo, buda kung arin ang main line. Sabi baga kasuhapon sa apod sa ko ni Joker, so amigo ta, magayunon sa paliwanag niya. Ang tinampo, pag kinuritan mo anyan sa gilid, ki-straight, na kulor puti. Kung sabihin kan sa ibong mga tugang sidewalk yan o shoulder yan, ang hapot, pwede dyan umagi o dyan tang imamandato mga tugang na dyan maagi ang klasifikado na mga slow-moving vehicles. Arog nga kan mga tricycle, ang mga motorsiklo, slow-moving yan, nabilang nga ning minapadralagan ki mga makaskason. Maski sain pwede, di ba? Arog nga kan mga maedad na nagmamaneho nin maluya sana. Arog nga kan mga trucks na darakula no na maluyaw ng dalaga. Ini po na kampanyang ini na kaayusan sa daan, mabagal na sasakyan, manatili sa kanan, mga tugang kan Albay Police Provincial Office, applicable po ini sa Gabos. Bako lang po ini sa mga tricycle, bako lang ini sa mga nagmumotor. Sa Gabos tabi, mga tugang na mga bihikulo na maluya, mga tugang andalagan, na maluya po, mga tugang andalagan. Tamay mga nagmamaniho mang ki-auto na gari mga tugang may daradara na may darang tubig sa drum na daing taklob, nahabo maula. Igwaman ki mga nagapadalagan ki auto na gari ang daradara mga tugang dugo na mga makaskasunonon ta gustong ihabol sa pasyente o may nagpapadalagan man ki auto na andara gari po sitsaron. Ano nga yung koneksyon kan sitsaron sa pagpadalagan? Makaskason minapadalagan pa ang andara sitsaron, tabo ninda mga tugang naabotanin pagkahumil kang sitsaron. LOL.
Pigulit ko ini ha, tangani po sa Lunes, di kita magkakirigigan. Di kita magkakirigigan. Di kita magkakirigigan, tabi. Ang sabi ni, kaya pigte-text ko si Lieutenant Karen Formales, kan Albay PPO, kaya lang din sa ko nagsimbag pa. Di pa sa ko, kung na-send ko, kung na-send ko sa iya, sa kuya na kuhan. Iyo, na-send ko eh. Ito, may text ako sa iya. Di pa garing sa ko nagsimbag. Ang sabi niya, konsiderado da ang mga tugang na fast-moving vehicle ang minapadalaganin poon 60 hanggang 80 kilometers per hour. Therefore, ergo, sabi naman sa subject mo ka itong philosophy 1, ergo, therefore nga pag ang dalagan mo below 60, konsiderado kang slow-moving vehicle. Tama. Kaya gusto ko ining iklaro, mga tugang kay Lieutenant Formales. Ikadawa nga po, igwasin daki gadget na pangsukol para ma-determine mo kung ang dalagan ka itong nasusundan mong auto. So uminagi sa imong auto. How do you know? Ano nga, sabi sa kanta pala, sabi sa kanta, how did you know I'm someone like you in my life? Di ba? Paano mo maaraman, tabi, na 60 ang dalagan niya to 80 o ang dalagan niya 40 to 50 sana? Di ba? Iyan ang dapat maklaro. Baka may pasuruay kita kayo ni. Hello? Hello. Morning. Good morning. Good morning. Dapat lang ako kung hindi sa Legazpi, ayun ang city road, ayun ang national highway. So, bawal talaga ang mga slow-moving vehicle sa tao. Iyan ang ikaklaro, tamigo. Iyan ang ikaklaro ta kung sarain yan. Di ba? Libaw nga sa Legazpi. Ang Washington, sigurado yan. Washington Drive. Ano yan? Rizal Street. Di ba? Rizal Street, Buda Ining, Alternate and Ven Imperial and Imelda Roses Avenue. Ayun, anong apodkan? City road or ano? Ini kayang Rizal Street, bako ini City Road, National Road ini. Yun ano baga, Washington, considered city road. Ang Washington, di ko aram ang kuwang kayam, pero kang inot baga, inimplementer na dyan na Chief Rolly so slow moving vehicle, dapat keep right. Iyo. Di ko aram ang classification ka iyan. So, it's not considered as, No. Iyo. Tayo masana. Sige Migo, salamat ha. Salamat to. Di ba? Sabi ni Kuya Tony Reyes, how do you determine? Paano mo nga i-determinar nang nasusundan mo, nag-agi sa imo, ang dalagan niya 60 below. O tan sabi kan tagapagtaram kan Albay PPO, konsiderado na ang fast-moving vehicle ang minapadalagan in 60 to 80 kilometers per hour. Hello? Hello, sir. Yes, sir. Good morning. May ano lang po ako dumaan sa yung bagong rules na yan. No. Sa ang atong burangan po akong driver, sa bus driver ako sa Gabos, sa UP. Ang lugar ta, kung dibisan pa yan in-implement, medyo malabo yan na mangyari. Dahil ang tinamputa pa puro halos 2 lanes. Ang implementation na yan, dapat asa 4 lanes. Ang Sorsogon, pwede pa. O ini naman, pag nasa Manilita Highway to Naga, may mga lugar dyan, nagpipilion lang. Kung ako na kukunin, dahil ako basta-basta mapanakop sa inda na yan. Saan ang lugar, nakulo na lugar na, 2 lanes, setan pwede gibon sa 2 lanes, pakuya, sir. Yes, Dumaan sa mga 4 lanes, saka depende sa nasusundan mong behikulo. 4 lanes man talaga ini applicable. Yun na 4 lanes man talaga. 4 lanes. Tayo ko bus driver ako, since more than 50 years po akong driver senior na akong ganyan, pero ako sa paghambog. Iyo. Medyo ano pa ako sa tinampo.
Kamu ba kasi? Kamu kani ba ka? Po ang dipisilan sila kagoran hindi bilang sa sentro kan Legazpi sa Daraga. Dipisilan magibo yan ang mga motor diyan sobrang mga mauurag. Yan ang ano kasi ubad at agaray ko radot. Motor na stop pa kan sino minusot pa pinago kami kan mga motorista nagagapos po gan. Kaya nga ni Sir Pig hapudan ko sa tagapagtaramkan Albay Police Provincial Office. Taga-sabay ba mga sir? Iklaro ta iyan tabi na mga hapot na iyan. Yan. Diba? Kung na mangyayari kan, iriwal yan, mag sa baradilan yan. Yung sir. Pero, masakit talaga yan, ipatupad. Hindi sa lugar. Iyo baga. Okay. Sige sir, salamat sa punto. Ayan ha. Agadan mo sa kan paliwanag. Iyo po, kauronon tayo ni. Yes sir. Okay, thank you Para daw ko kasi takulo na ako mga nangyayari itong video. Okay, salamat po. Okay sir, salamat. Yes, okay. Another reaction. Kaya, pigapudan ko si Madam Lieutenant Karen Formales. Ay, pig-text ko na. Hello? Hello. Yes, Hello, sir. baby. Yan, pero pag ang pag insulto sa kasi nagpapatupad kayan, kasi may kaisipang kayan. Programa ini Sir Kan, Albay Police Provincial Office. Morag baga, taga-riday pag-isipan, kaya riday nagmamaniho. Tama itong punto ng inot na caller mo. Pagpuon sa internet mo sa 4 lane. After mga pirang kilometro, matulins ka. Kung ikaw nagmamaneho, slow moving ka, bigla kang duman sa fast lane, 2 lanes na naman. Bako iyo. Pag abot mo dyan nga sa Washington, pag abot mo sa tulay, biglang 2 lanes ka. Iyo ba ka? Iyo. Ugyan ba ka sa Rawis? Sa Rawis ba ka? Yan. Sunod, ini mga vulcanizing shop, digdi sa per district, yan sa 2nd district. Vulcanizing shop sa gilid kang Tinambo. Pag may narautan, anong programa ninda dyan? Dapat pag may narautan, diretso to, halig dyan sa Tinambo. Talaning, librido ang 4 lanes. Yan, Iyo ba ka? Iyo. Kung ikaw nagmamaneho ka, nagsi-60 ka to 80, makaskas ba yan? Kung bigla kang ma-shift sa, 2 lanes na. Di naman ka naman sa 2 lanes. Dalagang ka naman sa 2 lanes. Gary, so mga ordinansa na dapat nindang ipatupad bago ito na nagtitutukan, mga motor na mariribugon ang tambutso bago ina nagkikaluan. Bago iyo. Diba? So mga batas trapiko na in-implement natin ni Duterte na iyon na lang ang i-enhance. Kuta na. Napunan bagay ni kay Digong. Gari na, panliman-lima na naman, adi. Hello? Nawara. Umayata. Thank you, bossing. Ayun, may nag-upload. Hello? Madam, good morning. Dali, sir, kagang CCTV gabos na Tinampo. Iyo man na. Tapos ang CCTV, aron sa Singapore, pina-measure ang kandalagang may sensor. Maabot na sana sa emo sa ticket. May sensor, madam, ade. May sensor. Yan, dahil naman kay mga pulis. Ano, mga CCTV. Matingan, maglutab ka na, iiling sa CCTV. I think, pwede man, gibuhunan ka, gag-create CCTV. Tapos pag nag-over the limit ka, di maabot na sa emo sa ticket. Yan, nga nining pasuruay, ade. Di ba? Contactless. Mga bagay. Kagang CCTV gabot. Tapos, gagawin kisya ki radar o sensor na mag-determine kang speed limit pag uminagi si imo. Tapos ang uroron. Wala iiling. May amiga kaming nag-utik na sa korte ngaya sa Singapore. Ngaya, di ka man ngayon nagbit na red light. Pinailing mga kang dyan sa retrato. Di ka ba ngaya, so plate number mo. O bakong nadubli so punta sa iya. May nahiling ako kan, madam, na makuha sa YouTube o sa TV na. So may judge baga sa US. Hiling mo ito. May sensor sinda na may sensor kung gaano ka kapkaskas. Yan. Maski pag uminagi ka sa pulis na nakatindog. May gun radar. Radar gun. Yes. Basta na may measure kang
CCTV sensor kung sisay ang nagkaskas o maabot na sa imo so ticket bayadan mo kung Yan. suspended ang lisensya mo. Yes. Kisa matiket kang personal. Kaya pag nag-i-book yun din sa dapat, kompleto. Ay, iyan ang gusto ko sa imo, madam. Kompleto. Iyo. Oo, iyo baga, sir. Iyo baga, Mag-i-book ang oo. ordinansa. Uto pala, nasa number 5 ka na. Plus 1, 2, 3, 4. Iyo na nga niya. No, dyan, okay, di ba? yan. Iyo ang, I think we should tell them na, okay, if you have good intention, fine. Pero ang intention mo kulang. Yes. Oo. Iyo man sa Okay, thank you salamat, very ma'am. much. Salamat. Ayan, di ba? Sa mga ibang araw katong figure site ni ma'am sa Singapore, talagang may kanyan, may ano yan, igwatabian ki mga road sensor o radar gun. Kung nakasukbit ka ng mga pulis, pag uminagi ka dyan, mga tugang, talagang kwan ka. Dahil ka buda may sisita, may itong sabi niyang, nagiling kaya ako, igwa ko nagkukonsiluan kaan sa TV. Nalingawang ko lang sunailing ko sa YouTube na may judge, mga traffic violator sa pagbibista niya. Doon talaga, dahil ka makautik. O, ngayon araw kayo na para hapot. Ngayon, bla bla, nagkuhan, na ano yan, Aberdo ngayon, let us ngayon see the evidence ngayon, ipipresent, salbatan na. Di paruhon kasi duminaya. Diba? O, madali lang ta. Apudan ko daw di kaya pigsimbag ni Lieutenant Formales. Ang sabi kaya sa Bareta, dadako po ngaya poon sa Lunes, Nobyembre 14, ang mga bagulbol na sasakyan na mapatahaw sa panginot na tinampo sa probinsya Canalbay. Inisigon sa pahayag kan Albay Police Provincial Office, kung saan mahigpit ng ipapautob ang kan mga kapulisan ang pagdakop susog sa programang kaayusan sa daan, mabagal na sasakyan, manatili sa kanan. Sa pagkinginot ni Police Colonel Fernando Cunanan, kan Albay Police Provincial Office. Si PD ini, madali lang ta. Balon ta daw, sandali. Balon ko daw ini si Madam Karen. Madali lang, madali ko na po kayo mag-apod ha. Madali lang ta. Apudang ko si Madam Karen ha. May number kayo sa ko si Jiming Tinao. Ito ha. Itry tang apudang. Kaurunon ta daw. Baka lamang masimbag kita kan PIO, kan Albay Police Provincial Office. Province wide ini. Paano ang pag-implementar ka ini? Di ba? Tan sabi niya 60 to 80 kilometers. Paano ang pag-determine ka yan? Dako lang pasuruan yan. Ngayon maluya nga sir ang dalagan mo. Paano mo nga sir naarama na maluya ang dalagan ko? Di nga, taso sa likod mo ngayon, nagkakabuhol-buhol na. Paano nga sir nga, sa inutang niya igwa? May dapat, sandali lang madali lang. Tapi kapudang ko kung igaro baka Jimmy pwedeng mahapit mo tabi sa Albay PPO Jim. Ito talaga, di ako magsabang mag-ulit-ulit kang topic na inita. Nakasalalay dig ang pagmamaneho ta. May portable speed meter and PNP o speed camera. O sabi ni Dr. Cedric Daep, igwada ang mga tugang ki portable speed camera o speed meter ang PNP. Pero yan na dapat nalakataltag sa ligas pigwa kita. Di ba? Tama ni sir. Salamat ang tabi, Dr. Cedric, sir. Sa imong informasyon. Hello? Yes, good morning. Malayaw niyan dalaga, no? Ano? Malayaw niyan dalaga, no? Iyo nga ni. Paano mo inaraman na maluyaw? Oo. Inabuto ka na ngayon. Ito pala, nagdadalagan so, enforce. Inabuta ka na nga nang maluyan ang dalagan mo. Ito pala, na-traffic sa inuta. Traffic. Tao, ano pa nga sarong question dyan? O yan bagang mga boss na nagbabiyahe panaga? Ang dalagan baga maluyaw nun, tayaon sin nag-alalay sa pasayro na mag-abot. Buda, Migo, kada
lang doon, sa highway bigla Iyo. dito, mo pwede mga araw kaya. Mostly yan dyan sa Palo, sa may Parawis, yan. Yes, yes. Pasiring sa 3rd District. Oh, mga maiwas sa tinampo, di ba? Sana Siguro sa Rizal Street, pwede pare, ding Rizal Street, pwede ni Luwayan, di ba? Rizal Street, Yuman. Daraga to Legazpi, pwede Luwayan yan. Yeah. Washington, pwede yan. Maski puro paano, pag abot mo dyan sa may tulay baga sa Washington, may mahigpit na tulay dyan, pero gari pwedeng luwayan yan, di ba? Pero nga ni dapat dyan, relax lang, takadakol kang tulay dyan na minahayakpit ang tinampo. Ano yung amigo? May observation ako dito sa may... Uni nga ni baga na from UST Hospital to Bitano. Ano yan, Ben Imperial ini, Gar Imelda Roses yan. Nalibong ako sa doon kung karin dyan si Imelda Buda, Ben Imperial. Uyan migo sa may ampangan uyan baga bago mag-traffic light. Salbatan ang parada dyan sa right lane kan tinampo. Kaya nga. Kaya kung dyan baga, pwede ka mag-turn right anytime pag naka-red. Di ka basta magkakasingit na may nakaparada sa right lane kan tinampo. Kaya nga ang Filipino driver ba? Mapagal ba pasabot? Oo. Tumawag sa ibang lugar talaga. May mga negosyo kaya dyan na nagparada sa ampangan sa autong kliyente. Yan, saro pa yan. May mga negosyo dyan. Oo. May mga parking space. Kaya sa ilikong tasunis, taday ko na kung sa PIO. Kung mga malugo yan ang kunya na. Iyo. Oo. Migo, speaking of traffic, Migo, Oo. may observation sa na to. Hindi ba sa laro kapag hapon Laro ka, ay So, nako, bypass road. grabe So, dyan bypass pare sa road. intersectionaan. Ano daw kung paghapon na? Oo. Ipag one way na lang dyan ang auto. At ay ko dyan si Julius, igo akong amigo, si Julius, si dating Kapitan Julius baga. Igo ang proposal dyan, pigparabasa ko sa proposal niya sa agari freewheeling sa nang mga one way. Pwede ito, adalan, kasang kunian. Hindi ba ga? Paghapon siya ng matraffic, iyang kutang bypass road. Ah, one way na na. either Palaubig Bay or Paluwa. Iyan ko ta, dahil sarabatan dyan ang kuhan. Pagkalibaw nga kung, sige ta, i-discuss kuhan sa masunod, ano. Dapat iyan, may one way dyan pare, may one way dapat dyan. Kung sarabat-sabat, Migo, kung sarabat-sabat, bata yung Oo. tinampo. Ata na. Ata Malon na. ka na, malon. Yes. Pero baga sa daraga na. Oo. Iguan mo yan sa rong lugar, tanganing Tama. diretso ang talagang ano. Yung Parawig mong baga, pwede man so haling bugtong, Yes. diretso na naman sa bunout. Yes. Tapos Oo. haling naman sa Gugon, maglaog na digi sa bypass. Iyo, dapat talaga may one way dyan eh. Magayon yan ay nariparo mong yan. Grabe, pagkapon dyan. Grabe ang traffic paghapon. Oo, okay. Ayun, Migo. Sige, Migo, salamat ha. Salamat. Pasadaan tan sa masunod, tabing naabukasan yan. Hello? Hello, sir. Yes, sir. Good morning. Ma-implement na yan, sir. Sa Lunes na ako. Sa Lunes da, sir, November 14, 2022, sabi kan Albay PPO. Or, dapat pag-adalan nila si Maray. At ayun na nga niyan. Ang yan, applicable yan sa 2 lanes, kabilaan 2 lanes. Yeah. O hanggang 4 lanes. Opo. Kasi may space pa kita doon sa mga low-moving vehicle. No. Pag abot mo din, ali ka sa Legazpi, ali ka sa Tabaco. Pag abot mo din sa Rawis, tayo ka man magkapa-speed dyan. Iyo. Tako ang tambay na Auto. sasakyan sa gilid. Distraction. Obstruction niya, sir. Minaluwag siya na. Pagkalampas mo sa Mariners, pasirin sa Aquinas. Yun ang paano God. yung kumakaliwa naman sa Aquinas, aling Legazpi? Yes. Pumapasok sa Aquinas. O, may bottleneck naman yung paghapon. Oho. Mas grabe din sa sinabi ni Brad kanina, ni Sir Manalo. Kung may bottleneck kan hali digil sa may sementeryo, palaw sa Gugon, Kusada. Oo. Hali naman sa Barriada. Oh. Tama ang sinabi niya, kahit po dyan, kagang ki one lane. Yes. Exactly. One way pala, one way. Na oras, parang yung oras, dahil may mag-agi dyan, one way lang ganyan. Oho. Kasi ang mga paluwas, yun ang pagkahapon, pauli na, minapin na panoon na, panglawag naman sa aga, pagkaaga, panglawag naman yan, sir. Opo. Ang mga motor kasi nakakasiksik sa gilid. Ata na. Grabe. Tapos sinasabi nilang talagang they will provide a low vehicle. Oho. Hindi mo man ang gilid, sir. Mahulog kasi sa mga ang mga sidewalk, hindi mo mga maayos.
Oo. Ano ba, nagtitinti ka? Yes, yes. Umahagi ng mga tricycle. In fairness sa mga tricycle, sir, Sinda, kung nasa highway, talagang sa gilid. Iyo po. Pero may iba talagang hindi pa talaga nagsusunod, sir. Iyo, may nasundan man ako paminsan talaga eh. Nasa tao ka tinampo. Buhos ang muta mo ang sipon mo ka hintay. Oo, nasundan mo. Walang pakialam. Iyo baga. So, dapat, No. yan, sa pagkuha pa lang kang lisensya, inform yan. Araw kayo, ituro lang yan. Opo. Opo. Ka sa gilid ka. Pero tuturo man talaga yan. Iyo po. Okay. Ibang nasyon mga sir, nakapunta ka naman sa ibang nasyon eh. Yes, yes, totoo. May speed lane, may low vehicle ka, tapos yung medyo rate mga sigita. Oo. Paano kita mag-ano ka, kung araw ka. Kaya naman sa mga madadakapaan. Problema. Obserbaran ta sir sa Lunes kung ano man ang mangyari. O sige sir, salamat. Sige, salamat. Okay, another caller. Hello? Hello po? Hello? Ayun, nawawala. Okay? Baka, dapat talaga makauron ta sa police provincial office. Apudan ko daw giraray. O last try ko madaling ko na po mag-apod ta. Gusto kong maklaro ta with your reactions. Aputon ta kang guralo sinda kahanda kaya na feedback na anindo, di ba? Ito may lang ha. Lieutenant Karen Formales. Tinasa ko ni Jimmy ini, 30 po na apudan. Ang Piyayukan Albay Police Provincial Office. Yan. Nag-connect na. Kailang indang kung nata. Baka kinatberit niyo. Wala. Alas 8:09 na. Diba? Alas 8:09 na eh. Wala. Diba? Di ko alam kung kinatberit o low signal o no signal. Dapat kaya ang kontak kang ang kontak kan ang kontak kang PIO madaling madali na makontak. Amay lang. Okay, hello? Yes, morning. Kita pag-aw, may mga kanya-kanya kitang pag-iwi. Oo. Opo. Ano ang purpose saan na slow-moving vehicle gumili? Oo. Yes, oo. Kung yan, Oo. dapat. Kita pa para hanap yung mga gadget na isa pa kaya. Oo. Anong gibunta? Comparison. Aralin ka ng comparison. Kung yan, kung slow-moving vehicle, tumag ka sa gilid. Oo. Dahil mo na kayo tuwa na pasabutong makita, buhat ni kung 2 lanes yan o 3 lanes yan. Understood ba yan? Maurag ka man. Iyo ba nga, nakayaran. Ara muna na ngaya, maluyas ang dalagan mo, padagan sa ngaya kung 50 ngunyan. Correct. Di dapat, dumang ka sa gilid kang tinampo. Kunyaon ka ngaya sa pa-third ka o pa-first ka, dumang ka na sa right lane. Correct. Tara mong maluya. Ilingon mo, migo. Na-observe tabagan duman sa Islex, Inlex, di ba? Correct. Ako talaga, pag ako nagda-drive duman, yan lang ako sa Tahaw. So, 60 to 80. Nasa average ka. Yan lang ako sa street nan. Di ako nagdidigdi sa pinakawala, makaskason duman. Yan, tama ka. Makaskason duman. Pinama ko sa Tahaw, average. Kung digdi ka man sa pinakatuong parte kan Islex, 60 kph ang dalagan duman. May mga karatula baga. Iyo ba, specified ba ka? 60 kph ang dalagan naman eh. Oo. Unya, nakaday mo mga sindang mga gadget na pag nag-over, anda sa doon sa Inlex, igwa. We do not know. Liki naman siya na bagaihan. Pero kung tao, ayarar, iyo, anong po yan. Sampunto mo. Dahil nakatanong para iraisip kung nagpaparaaran na kita kung anong pandipensya. Sampunto mo, regardless kung ano yan, sikitang mamaniho, ang ma-determine, di ba? Correct. Alam ba nga nagdala kang tricycle? Diyan ka ngayon sa Rizal Street. O aram mo nang pwede ka man sa nasa right lane, sa outer lane kan tuo. Di naman, maski ba ko na mismong tahaw, sa gilid-gilid lang kang sarong lane. Correct. Patay ka man makapadala ng senta sa tricycle. Yan, Kung ikaw man ngayon auto ka, medyo maedad-edad ka na, maluya ka magpadalagan, di.
Aram mo nang maluya ka, ngaya 60 to 40 lang. Di dumang ka na sa gilid-gilid na parte. Correct. Oh. Kung nagpaparahanap kita kung ano-ano, ay talagang maski man ako, pag naghahanap ako, anong violation ko? Makikita ko? Iyo. Okay. Kung ang riwal. Oho. Wait, maray. Ganit level man, sumunod na siya na kita, kung araw mong sadiri mo na maluya, dumang ka sa gilid. Sa gilid ka. Oh. Kung halimbawa ngaya, 2 lanes lang iyan, di ba? Main highway di. Kung main highway ka, duwa sa nang tinampo yan, o di dumang ka sa gilid-gilid kidi, kung tricycle ka, basta bako ka sa tahawon kan main line. Correct. Ang number 1 pa dyan sabi, PP, na dapat tunod doon kung siya man ang madakop dyan. Kaya siya na magpaparada, sa gilid kan tinampo. Iyan ang saro dyan. Dapat ining mga LGUs, mga national highway, ibawal ang parada sa busy streets, di ba? Correct. Ilingaw yan sa nasa Lapu-Lapu. Ay, nako. Maski man ako. Number 1 example, Lapu-Lapu. Nahin ko may nakaparada, matawa ko. Baka may problema kitang duwa. Yes. Amen. Para maiwasan niyan, araw pa sa nakagibunta, kita magpararanap kung ano-ano. Pag nag-implement ka, sumunod kita, tapos ako ron. Okay. Salamat, sir. Salamat. Saka baga. Saka. Architect Leo, ang batas kasi dapat may public dissemination and information drive. Yan, which is supposed the works of our lawmakers. Kaya lang, iba man ang priorities nindagaro. Yung sabi, thank you, Architect. Nag-public information sa Facebook. Maringan ito na pick up mang kang radyo, bibararita mang kang radyo. Hindi kundi na pick up kang radyo buda kan TV, sanggan sa kita sa Facebook. Tanatod na kita na nasa gobyerno, na pag may concern, ipopost sa Facebook. Medyo nalilingawan-lingawan ta na mga tugang sa pick-up ng mga mainstream media na pwedeng makatabang panin mas wider dissemination. Like, putting up billboards, mga streamers, mga karatula dyan sa gilid kan tinampo, na nailing dapat ka nag-aaragi. May wider dissemination. Bakong iyo. Kita bagang mga tao, nakulong kitang aram, natalaw talipig dadangog yang kan mga elected official ta, kan mga otoridad ta, kung ano man ang nasa isip ninda, iyon ang gusto nindang implementar. Adi, natadaw yan, adi. Natadaw yan. Yan man ang gari. Gari in one man, anong alko na, may nag-upload. Madali lang. Hello? Ay, morning, Doc. Mong. Gary in one man. Apo. Hello, sir. Ren. Yes, sir. Good morning. Go. Late so pigkang TV ko. Delayed yan mga 5 seconds. Delayed yan. Nakulo ng nakulo ng reaction. Sa iling ko, mas magyan, pag-arugya ka yan, magiging objective ang apprehending officer. Paano man mapupurbaran? Sa panahon pag-urunan tabakan sa Opo. Yan, dapat, mas magiging gayon kung depende sa klase kan auto, i-classify na lang, depende sa klase kan auto. Mako sa speed, dali magitang speed gun. Iyo. Paano marama na sisinta. Ang dalagan. Dahil magdahil ka man na speed gun, dahil ka man na camera. So siguro, i-classify na lang muna for the meantime na dahil panggamit. Yeah. Ito itong classification like public utility vehicle, digdi sa extreme right, right stahaw. Pag private vehicles, digdi man sa left. Arag na lang kaano na for the meantime kung gusto nang ma-implement. Pero kung di tayo na pag-implement yan, sigurado magkakariribukan yan. Pero may contested ang pag-apprehend. May contest lag permi.
Permihan sinda ka may kaso ta contested nga ni na man ni ako so bawalan violation. Ayan ang mangyari papasuruay lamang Iyo, okay. Ngayon naman sa indo paaram mahalo na databi siya namin yan. Mahal nga subaya duman. Ang mga arog baga kayo ni libre baga ini public service baga free yan. Ang may bayad pag may commercial value. Yun pala. Pwede kaya baka ngayon mahal nga magpakapi dyan. Awinda. Sige, salamat. Sige, salamat video. Dr. Nat Tripilio, thank you so much. Diba? Ata, ako talaga, gusto ko makauran talaga. Ugaring, nag-upload si Toy. May dahin Toy, bayan tabi ito. Basahan ko muna yung reaction. Sabi ni Dr. Sante, good morning. Ngunyan nga ni naag pagkaaga, inabot ako ki more than 30 minutes, ta 20 kph lang dalagan ko, hali sa Albay District, pasiring sa Rawis. Ta mga kasunudan ko sobrang bagal, kaya kaypon sa kayan mo, rhythm sa dalagan, kan mga kasunudan mo. Ta pwedeng mabangga, ta mga kasunudan. Bata yung tricycle, gusto man sa tahaw. Yung nga ni Dr. Santa Pigtataram, di ba? Yun ang sabi, sir, na problemang iningon yan. Kaya gusto iyan na resolusyonan sa pagikan pagpagilid kan mga slow-moving vehicle. Sabi kang programa ninda, kaayusan sa daan, mabagal na sasakyan, manatili sa kanan. Yan ang sabi. Yan ang titulo kang programa na gustong implementar kang kapulisan ta. Kaayusan sa daan, mabagal na sasakyan, manatili sa kanan. The Honorable Toy Rain, good morning. Good morning, Migo. Morning. Baluyang buhay ko pag dekorada ko ang busis mo. Gari mapapahida ako kan mga taramon mo nga, amigo. General rule, only itong katabi, Migo. Yes. In the enforcement of traffic rules. Pag na yung police, pwede ka, boss. Ikadua, Pagigwa? sa mga enforcers na kung makuman suspend ang mga seminars nila in the enforcing laws, ordinances, presume na permisin ng tama. Iyo. Kaya di matatapos ang argumento. Iyo baga, kaya nagkapasuruay. Talking of ining bagong ordinansa, this is actually enacted for good. Para sa kaya ikarayan, mga isip na karahayan ng Iyo. mga legislador. Actually, Migo, ining pigbabasihan kan Albay PPO, Republic Act, ano ito, 14 something, it's a law regarding the slow-moving vehicles. National law ini. Tama yan, sir. Tama yan, Migo. Oo. Basically, it will be for good ang motibo. Opo. One. Yeah. But how to enforce Yan. such law? Iyo baga. Magkakadiripikilan pa selective ang mga kalsadang applicable yan. Oo. Maray sa intention, pag-abot sa implementation, nagkakaurula kita ugaring. Paano mo masabi ang speed? Nailing mo ang speed sa mata? Yeah. Can you qualify your vision? Yeah. Ang dalaga niya, 70, 80, 20. Garuman ka na. So, buyong ka ngayon ya. The only people na pwedeng magdeterminar na ikabuyong. Pwedeng nakainom ka, not necessarily buyong. Pipaangaw baga yan. Alcohol sa hawak mo. Doktor, ang masabi ba ko, pulis? Buda, pigabaga kang gadget na pipaangawan ito, na gadget, di ba? Yan. Para maaraman ko na may alcoholic breath ka. Para yan substantiated device. Ang problema finances. Yes. Kung na kita permi ka, mga luway-luway sa nata, permi kitang developing country, sobrang ng kapagang siglo, developing country pa kita, permi kitang may budget constraint. In as much as we have this ideal thinking, ideal opinion, ideal kadipicil mag-enforce our kilo due to budget constraint. Okay. Parang kayo ang pinakarason as to why nagkakaigwa ki debate sa traffic enforcement, as to why nagkakaigwa ki traffic incidents or accidents, ang pinakapuon kang problema dyan, driver's attitude. Iyo man talaga. Diyan nagpuon.
Sa advanced defensive driving, bawal, absolutely bawal ang hypertensive magmaneho. Yan. Igwa kong kabrad, may stroke na nagmamaneho pa. Kadakol na aksidente, Iya ba ka? lumas ka sa saro, Oo. short road, long distance, na aksidente dahil inatake sa manibela. Oh. Okay? Yes. Uni pa, Lingon mo ha, kadakol-dakol na circumstance na pwedeng ikaraot ng mga properties, Aha. bangga digdi, bangga duman, or even lives to people. Aha. Dahil may problema sa enforcement. Aha. Okay. That's straight. Yeah. May problema sa kadunungan kay mga nagkapirang driver. Okay. Ha? Ang driver's attitude ang pinaka-problema dyan. Yeah, Kaya pa din, yeah. pare na ngayon pa din mainom kita. Oo. South Road driver. Nagdo- Mainom nga kita pa din. Oo. Tapos aga ngayon, may biyahe naman ako. Sala. Ang Sige, baga, lawat di. mo, i-condition mo, may biyahe ka sa aga. Yan. Tapos Pumahingalo magbiyahe ka. Dahil kang hangover. Kumaturog kang tultol. Kumaturog ka kitol-tol, bakong kumaturog ka sa Manibela. Yan. Oho. Iyo Okay. ba sinasabi, amigo? Sige, Ligo. Salamat. Salamaton. Oh. Sabi ni Councilor nung Dawal, sabi ni Kagawad nung Dawal, kanma nito, sisay dapat gumilid. Ang Vios na ang dalagan 40 to 59 kph o ang Mio na 125cc na minarabas ki 90 kph. Mapagalon man sir ang abot mo, Kagawad. Mapagalon man ang abot mo pag simbagon. Di ba? Makihapot kung may speed gun ang mga implementors, tama ba nga sana ini kikarilibungan? Taday pwede na tsambahon sana ang speed gun behikulo. Di ba? O, naduman. Sabi ni Kagawad nung, maganda yung point niya, ang katuyuhan kan lakdang na ini, iyuan magkaigwanin order, asin seguridad sa tinampo. Bako na maging source of revenue kan gobyerno. Road courtesy is the name of the game. Exactly. Kortesiya sa tinampo. Yan. Thank you, Kagawad nung Dawal. Kung i-apply yan sa parte kan Kimantong, posible gabos auto dakop. Lalo na kung may truck patukad. Ulod-ulod kan dalagan kan gabos na auto. Sabi ni Fire Officer Sierra May Mayores Parisares. Ano man naranggo ni Mengo niyan? Sabi ni Director Senior ini. Good morning, Tabi May. Abuhay ka. Sabi ni classmate na Cynthia Salian, good morning, Judge Carpio sa YouTube. Iyo po na konsulo no kan magiling sa karaw. Pagkaaga permi ka mo high blood, lalo na yan sabi ni Manay Milagod, ay, amigong Toy, magkape ka dang una, sabi ni Manay Milagod, kapehan mo kay James Coffee. Hello, Joker. Migo. Good morning. Morning. Medyo makusog-kusog pa ang feedback ng radyo mo. Pakibaba-baba, tabi kidiit. Hello, Witty. Good morning. Yeah, morning. Pero mainit dyan mo yan Actually, pati sa announcement me, dida plus ako. Maski aircon. Malipot ulo ng aircon may 2 horsepower ini. Lilipot, dida plus ako. Pero magayon ining topic sa nakulo na nag-comment. Atayo ka ni. Pero sa gabos tabi na nag-komentar yung unya na aga ha. Ang nagayunon ako, itong ki Doc Nats. Wedok nat. Nata. Sustainarad mo. So, sharing baga ni Doc Nats? Kasi ako ang hiling ko lang ining programang ini, garo ini suntok sa Bloody Moon. Maribok talaga ini kung ining ibasahin komentar. Pero itong suggestion ni Doc Nats, ito ang very practical and doable. Na nahihiling ko. Na bako depende sa speed. Kundi depende sa classification kan vehikulo. Yan. Diba? Okay, nata. In kayang programang ini, kung gusto ining i-implement na talagang magayon, unido, traffic and road management, comprehensive ang kaipuhan. Nata man ha?
primero ang road system ta. Hilingon mo. May 2 lanes, may 4 lanes. Kaya 2 lanes, kaya 4 lanes yan, kaya multiple lanes. Ang shoulder may mga nakaparada. Maski bako shoulder may nakaparada. Totoo yan. Diba? Oo. So, iyan na sana magabato ng pakarayon. Okay. Ikadua, ang markings kan road ta. Masamukon. Iyo. Rilibong ang tao, rilibong ang driver. Kung ang driver, dahil nakaintindi kan markings. Libong ang driver, migo, kung ang marking, sasabutan kan driver. Iyo sa. Pero kung doon nasabutan kan driver, dahil manalibong ang driver. Yes. Okay. Ikadua, ining mga illegal parking sa gilid kan tinampo. Dakulo na problema tadi. Jesus, grabe. Obserbahan mo na lang tabi, BP, ha? Umagi ka ki rush hour. Rush hour, di sa Albay District. Lalo na ang mga tinampo sa hampangkan, mga bangko, ilingon mo. Paano mo ang paharaliyon dyan? Diba? So, apektado ang programa ta. Kayan, dapat ko ta, pati itong sa mga business establishment, pareho kan sa mga sa US o sa Europe o sa Japan, Opo. kada business establishment, bago ka aprobahan kan city, may allowed parking area ka. Depende sa client, sa projected na number kang kliyente mo. Yes. Diba? Eh, di makagit tindahan, naan kang tinampo. Makagi bangko ang hampang tinampo sa iba parada sa kliyente. Yan. Diba? Ganyan, kung ikaw mo yan slow moving, pag hinidong ka na may mga nakaparada dyan, ano ang rason mo? Haliyon mo natabi nindo ang mga nakaparada dyan, pa dyan ako maagi. Bako rin mo? Diba? So dapat comprehensive ang programa. Ang nahihiling ko lang kaya minsan ang mga agencies kang gobyerno nagibuki programa for compliance lang. For compliance duman sa mga budgets ninda. Opo. Di ba? Yeah. So dapat talaga kung gumibuki programa comprehensive bako itong so pakitang tao lang. Okay. So, saan yan, anahiling ko itong suggestion ni Doc Nuts on the best. Yan, okay. Kasi sa classification kan vehicle. Yan, okay. Salamat, Migo. Salamat, Abel. Salamat. Mabuhay ka. Ayun na. Mga tugang ano yan. Ano na? Di ba? Madali lang For the last time, pang-apatang beses, taharayo kayo din madadalaga ni Jimmy ini. Apodang ko galaray supeyo kan pulis. Ang mga enforcers nga ni digdi sa EMS barrio, dain na tuminagal sa mga pasaway. Sige man giraray ang parking sa tinampo. Yan man ang sa EMS barrio. Sabi ka namin, di nga yan minatagal sa mga enforcers digdi. Di nga yan minatagal sa mga enforcers digdi. Nagsuko na sa mga enforcers, mga tugang sa pasaway, kan mga nagapark sa tinampo. Hello? Programa pa. Pero Sir Henry, nagprograma ka pa pa. Ayo po, nagprograma po. Pwede off-air. May iapot lang ako sa emon. So, tantihon lang. Ay, Pwede. madam, mag-upload ka po, mag-after 5 minutes, ha? Tama, commercial ako. Okay, Yeah. salamat. Okay, Thank you very much. Thank you. Yan. Lahat ko na ta. Apudang ko muna si Madam Karen. Pero alam ko nagdudangog yan sa police provincial office, eh. Ay na nga ni number ko kay Madam Ka. Ade talaga ako natutunawan kay ni. Ang ganda ito na kundi padaman ng tanah kay Jimmy ni sa aga, Sabado pa lang sa aga. Basta sa sabi sa Bareta, sa Lunes po. Confirm yan. Mga tugang na sa aga ma-implementar kan. Baka lamang makauron ta. Madali lang. Try natin to. Try na po duman sa Albay Police, ang PIO. Wala talaga. Kung sabi yun, dahil signal ganyan, ano? Wala. Wala talaga. Aberda. Hello? Baka lamang surteon kita ngunyan. Alas 8, wala. Sige, totoo lang po. Babasahon tan iba pang mga reactions po dan mga report kan mga pag-iriba. Salamat po sa boses, mga tugang kan utaw mo niyan aga. At may feedback kita regarding yan, mga tugang sa gusto mangyari kan mga otoridad. Ang boses kan
Utaw, Vox Populi, Vox Dei, ang boses kan Utaw. Ang mga impormasyon na yan hatod sa Indokan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Revicon, ilabas ang multilakas Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon Kreml S. Todo bilis, acid alis, in as fast as 15 minutes. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. An oras hatod sa Indokang. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon Kreml S. Todo bilis, acid alis, in as fast as 15 minutes. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Revicon, ilabas ang multilakas Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Milo. Milo Energy. Magpursigi. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you. To a home that offers you opportunities to enjoy. Embrace. Engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. The online and on-site enrollment for both undergraduate and graduate programs will be in January 4 to 14, 2023. Classes start on January 16, 2023. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Masama pakiramdam ko. Pero pagka di ba biyahe, paano ang kakainin namin mamaya? Bakit hindi po kayo magpa-check up sa doktor? Mag-asos magpa-check up, iya. Huwag mag-alala. May konsulta package ang PhilHealth para sa lahat. Kung saan sagot ang konsultasyon, laboratory at gamot, laban sa hika, hypertension, diabetes at iba pa. Libre to. Talaga? Sige, magpapa-check up na ako. Alamin ang konsulta provider na malapit sa inyo. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Daming ganapin life. Just go with the flow. But after a long day at work, deactivate na and chill out with Embassy Whiskey. Aged in oak barrels for that smooth, oaky flavor. Kaya, chill muna tayo. Don't mind the stress. Importante, chill ngayong Pasko basta't may Embassy Whiskey. Kaya merry chill muna tayo. Drink responsibly. Diarrhea pa rin? Kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Imagine your usual drive turning into the perfect trip with just one turn at a McDonald's drive-thru. Imagine biting into crispy and tender chicken McNuggets right now. Imagine taking a sip of a creamy McCafe coffee float while singing along to your playlist. Imagine your daily drive as perfect as that. No need to imagine. Just take a trip to McDonald's drive-thru. After a long, tiring day, time out na muna. Deserve mong mag-chill with Embassy Whiskey. Aged in oak barrels for that smooth, oaky flavor. Kaya, chill muna tayo. Embassy Whiskey. Drink responsibly. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan. Nauulan. Sign yan na may bisitang darating.
At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Ayos, alas 4 kantos na. Oh, pasok. Kuya, natanggap ako sa trabaho. Aba, congrats tol. Pagdiwang natin yan. Sa wakas, nakamtan ng matagal na hinihintay. Sabayan natin ng Ginebra San Miguel. May tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Oh, cheers! Ginebra San Miguel. Sulit hanggang huling patak. Drink responsibly. Ginebra San Miguel. May tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Drink responsibly. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi Sige, ilog ta muna sa mga report hali dyan sa luwas bago puan sa endong mga kadakol na mga reactions. Ha? Sabi nga ni Dr. Chris, bako lang nga vehicles ang dapat disiplinahon kundi pati pedestrians ta kaiba yan sa traffic flow. Iyo baga di. O dyan sa nasa traffic light sa may Jollibee baga, o sa may Grace Home Builders, dyan sa may circumferential, Salbatana. Ang traffic dyan, nagsunod siya ng auto, pero ang kadakla na ibang mga tao nag-cross sa tinampo, dahil man nagsunod. Maski naka-go ang auto, naka-green, ang tao nagbabalyo. Diba? Ilo kata, na attitude ta mga tuga. Lowens Barcena, may dagdag na report. Totoo at babasahon tapos ng mga reaksyon. BRTTH daw, nadidipisilan sa paghawas kan mga hospital waste na pigtuyaw kang dinar. Kamin Lowens, good morning. Salamat tabi VP, good morning sa mga parantabay. Inako ni Bicol Regional Health and Medical Center o former BRTTH Hospital. Asin Chief of Hospital na Dr. Eric Raburara, nakulog ninda sa payo ang 18 milyones pesos na pinag-estimate na kantidad para sa naihawas asin i-transport sa ibang lugar. Ang controversial na mga hospital waste na mga ginamit kan mga nasa kasagsagan kan COVID-19 sa Bicol. Ini makalihis na pag-unambita ni Dr. Raburar sa pakikipag-ulay sa yakan DCGB News na limitado man sa na-unbudget kan sa indang ospital. Kung kaya nadidipisilan sinda na maipaali ini sa lalong madaling panahon na ipapaagi pa daw ini sigun sa opisyal sa bidding alagad mga taga Region 4 pa an makuha ka ini. Kaan syudad kan Legazpi, kimaging ibang parte kan Kabikulan ng mga LGU abo mag-ako kay ni mga hospital waste. Ang mga siring palan kay ni mga basura na ginamit alay sa ospital kay puhanan, mga espesyal pang mga tapukan asin ang problema ta sa parteng Quezon o Batangas ang nagtatauning siring na serbisyo natural sa pagtransport kay ini makusa ng basang na truck ang lalaganan kundi dapat contain truck asin siyempre mga nga ipon ng krudo sa pagtransportar kay ni. Kung kaya sigun kay Raburar, dipisil para sa saindaan maggastos de 18 milyones na magagamit na dapat na iprioridad sa mga serbisyo medikal lalo na pating pirming tigdadayo o kaya dadalaganan ng mga pasyente sa mga manlain-lain na hilangan sa indang ospital. Kaya sa ngunyan, bilang temporaryong aksyon, tig-contig mo na palan ini, asin tig-sprayhanin mga kemikal para dai mamarong tangani na dai makapirwisyo sa mga araming residentes. Matatandaan na nagtaon ni notice of violation kini ang DNREMB Bicol sa ospital. Muyamang kuta ng aksyonan ini Raburar, pero dahil sa dakulaw ng kwartang gagastuson, nadidipisilan sinda ka ini. Yan tabi, BP ang mga dagdag pang istorya. May taram ko tao din, nasa kamakara?
Nabulutan ka na bang kibuok? Na, ano yun eh? Speechless. Yan naman. Okay. Yes. Yan ang mga speechless report natin digdi sa luwas. Ako po, si LBB. Okay. Diyan na sana yan. Sabi natin tayo isa rin. Diyan na sana yan. Sige, alatong naman may magreklamo. Diyan na lang. Si Ans Galero, kaya ba po si Madam Dolores Malagueño, mga tugang may kinaraman ini sa gigibuhon tabi na launching of Environmental Leadership Academy. Matindi ano? Environmental Leadership Academy. Asin po ang gigibuhon na Memorandum of Agreement signing yan po sa Pacific Mall, Legazpi. Good morning, Ange. Good morning, Vicky. Good morning sa mga parantabay. Location kan sa Givenue, siya kita digdi sa opisina kan City Environment Natural Resources Office. Makakaibat tangon yan si Ma'am Dolores Malagueño, an Environmental Management Specialist 2, kana sa bitan ng opisina para maaraman ta kung ano yung gigibuhon nila na launching kan Environmental Leadership Academy dito sa Ciudad Caligan. Ma'am, good morning. Sa ibang dali niya po si Henry. Ma'am Dolores. Yes po. Good morning po. Good morning, madam. Ano po ini na Lead Environmental Leadership Academy na ilo-launch ta po ngunyan na daw? Bali, ano po, Environmental Leadership Academy or ELA, bali, saro po yan na-conceptualize na activity or actually project ng ano po ng OCNR together with the Legazpi City Earth Savers Club. So bali under po yan kang Earth Savers program na ini-implement ng Legazpi City through the OCNR sa mga schools. Ano po? Yun po yung yung pinaka kayan. So Opo. ano po? Opo, Ano po pang objeto kay ni ma'am? Ang pinaka-objective po kaya, amazing po nga ni Ian na zero waste management kaya natin to. Ayun. So bali, so doon pa lang sa theme po, mahilig talaga po kung ano talaga yung pinaka-objective. Bali, ang involved po dyan ay mga pupils or students. Ang since po ini, ang pilot pa lang, pilot implementation. So mapili lang po muna kami ng at least 20 na schools. Bali, one representative muna per school na ang ma-represent po or i-represent ng school ninda ay dapat po, ang sa criteria ay dapat ang environmental leader ng eskwelahan ninda. So officer siya dapat ng ng environmental organization ng school. It's either na yung inaabot nindang Earth Savers Club, kasi may organized na yan mga environmental organization or member or officer ng ESO Club ng school. Ayun. So meaning ma'am, estudyante po ini na dapat representasyon kang kada eskwelahan, tama? Yes po. So bali po, private school ini ma'am o sa public school kita makuha? Both po o Both po, public schools very good. Private. Magayon Kaya lang ini. po, limited pa din po sa mga private. So talagang nag-member na or nagpa-participate na sa program. Ano mo ang magiging role kaining mapipili na representative kada eskwelahan? Yes po. So bali po, may mga aagihan silang activities such as yung environmental webinar. Then may workshop po on composting, eco-gardening, and recycling or upcycling para matutuan sinda kung ano ang pwede nindang gibuhon duman sa magiging activities. So bali i-implement po ninda iyan sa harong bako po sa school. Ayun. So pero gari mas okay man ma'am kung halimbawa ngayon na practice sa harong, gari mas okay man kung mismong sa school ma-practice man kan mga estudyante. Yes po, opo. Kaya lang po, yun din po ang yun po kasi before po
yung mga activities naman ng Earth Savers program ay ginigibot na sa schools. So, nag-initiate na yung mga, yung teacher coordinators ng program ng mga activities na environmental related, such as yung mga contest, fora, mga webinars, mga arpo kayan. So, ito po, this time po, with the family sa Harong Linda. Kasi para po, man po ang maging output kani, especially yung mga talagang magiging champion digdi is yung parang dapat ma-replicate din within the community and within the school po. Ako kaya madam, may mga may mga instances pong nakakalog ako sa mga campuses, mga eskwelahan. Yes. Bako man gabos, nagpamanaduman sa iba. Pero mahilig kaya ako magdungaw duman sa basurahan. Yes. May tulo ako pirming nahiling diyan sa ibang eskwelahan, sa private as in sa ibang public school. Ngaya, so non-biodegradable, biodegradable, may saro pa, recyclable. Mahiling ako, natanong ako ugali kong magdungaw diyan pag ako naglalaog kay mga campuses. Isus ko madam ko. Ngayon ang nasa parang part na kang system. Pero iyo po ang hinahanap tayo since inaapot kita gayud na mga environmental advocates. So, concern tang maray ang arog ka iyan. Yes, pero pag, yung sistema sa harong, lahat ipapaman na mga sectors. Pero pag didong awan ko madam itong mga basura na ito, napapaluha ako kan lao? Garo po ako mapahibik ang laog kang basurahan. Opo. Di nasasabutan so biodegradable, non-biodegradable, recyclable. Haralo, madam. Iyo manggiraray po. Before po yan nung pandemic yan na pandemic po. Iyo nga ni. Kaya siguro, naugmahon ako kaya ng igukay sa mga eskwelahan. Taba ka lamang sa simpleng segregation. Ma-practice kitul-tul kang gabos na estudyante. Ako, sorry po pero ang nadumanan ko lang, nagkapera pa man sa ng eskwelahan. Bako man gabos. Yan, so nagiging observation ko po. So kung practice yan from school to pag na-practice ba ang from school to home ay magayonon iyan madam. Yes po. Magayonon. Yan po nga ni ang challenge sir, Henry. Opo. Yan po ang challenge. Sabi ko nga ni sa mga mga coordinators ng mga eskwelahan na hindi lang yung sarong bata na entry ninda ang mag-iibo ka ini. Yes. Sa school po, continuous. Yes. Mobilize po ninda ang mga estudyante to do almost the same. And yung, at least yung very basic na segregation. Yun po ang challenge po. So, madam, ano po ang mangyayari sa launching tadyan hapon? Ano po ang laman kan magiging programa tadyan? Pwede pong i-share sa mga listeners and viewers tangon yan. Go ahead po. Okay po. Uni nga hinahanap ko yung program para sa So bali po, of course, ang pinaka after kang date na opening program, so magkakaigwa po ng messages, in-invite na po ang hali sa EMB Regional Office na si Engineer Maria Socorro Abu, yung Regional Director mismo. And then si Dr. Cristito Morcilia, yung satuyang Schools Division Superintendent ng Legazpi Division. And of course, ang satuyang mahal na mayor na si Ma'am G, si Mayor G. So bali after po kang mga messages po, magkakaigwa po ning yung sarong yung pinaka-enot na naging president for ilang years po, siguro mga 6 or 7 years. Si Director Ruel Zoilo, yung director ng Extension Management Division from BU, siya po yung former president po ng Legazpi City Earth Savers Club. So matibay ini si Madam Rowena. Rowena Zoilo po. So siya po yung mataok po kang review, parang magbabalik tanaw po kung paano nagsimula yung yung Earth Savers program hanggang sa hanggang sa maghali siya. And actually siya totally naghali po sa program, sa club or sa program. Kasi po sa ngunyan po nagse-serve pa din po siya as advisor kang kang club. Then after sa iya po
ang masunod po, yung presente or yung current na president ng club na si Sir Jenner Estelier po, kang St. Agnes Academy, siya po ang matauning yung diit na na share, i-share niya po yung after kay Ma'am Weng Zoilo, siya po yung ma-share kung ano yung activities na ginibo. And mataon na din po siya ng directing overview kaining kaining ELA or Environmental Leadership Academy. So yan po. Iyon. Then after that, na po, yung parang yung MOA signing. Kakaigwa ning MOA ning signing of the Memorandum of Agreement between the 5 partners. Isa po ang mga 5 partners na yan. Of course, ang City Government of Legazpi, headed by Mayor Chi Rosal, and then ang DepEd, headed by ni Dr. Marcilia, then ang BU as one of the partners po, si Dr. Mascareñas po mismo ang ma-attend according to Ma'am Zoilo, and then of course from DCGB sa Indo po si to be represented by Cap Glen, Mr. Jan Barcelon, and from the Legazpi City Earth Savers Club to be represented by its president, si Mr. Jenner Estelier po. So yan po. Iyon, very good. So after that, yung para magkakaigwa ng pledge of commitment. Ayun, naputol. Sige, Ans, pakikuan daw tabi garay, ha? So after kayo magkakaigwa ki pledge of commitment, mga tugang sa Gabos. Magayon yan, di ba? Ako very supportive kita digdi mga tugang tamagayon po ini na po ng tanan na pagkapadakos kita sa laban tungkol digdi. Hello, madam? Hello? Hello? Wala. Yes po. Hello, ma'am. Yes, Sige po, go ahead. After po. kayo, tumagagay po ki pledge of commitment. Yes po. Pledge of commitment po si Sir Glenn Barcelon. Ayo. Then after that, may diit na mag-share po halos sa moyang opisina. Yung ENAT po, ini-implement mi po kaya ngunya na in partnership with UN Habitat, yung HOCHI project, yung Healthy Ocean Clean Cities Initiative. Po? So may dinevelop po silang IEC material na isi-share po yan ni Engineer Neil Dominic Carreo. So ang samuyang Health and Safety Officer, at the same time siya yung HOCHI Project Coordinator. And then another one, yung yung nag-implement po kaya kita kang GHG, yung Greenhouse Gas Emission and Management. So bali sa pinopromote po nga niya to, yung ina-advocate yung yung carbon-free Legazpi. So may IEC material din po kaming ipinopromote. So to be yan, i-share po yan ni Forester Dinwaldo Lucena, ang Project Development Officer po. So very good. So yan po. And to be closed, i-close po yan syempre ang ni Samuyang sa tuyang Vice Mayor si Honorable Bobby Cristobal. And of course, i-open po inikan sa muyang OIC, sa muyang opisina, si Engineer Lino Benjo. Okay, madam. Yes, good luck po sa Gabos. Good luck sa Gabos, and looking forward po kita para sa magayontang partnership asin pagtatarabangan para po sa ang ngataman kampo kan sa tuyang kapalibutan. Yes, opo. Yaon po kamusta at ang DCG. Yaon po si Sir Glenn Buda. So, news team, yaon po naman para i-cover po sa buong event. Thank you very much po. Yes po. Ako kaya, na-timing madam na may alas 3 akong programa. Kaya gari masirip sana po ako taon duman. Opo. Mahiling ko sana po, kamumagman ako kaya. Opo. Pero yaon po sa news team, makover kaya Buda sukan si Sir Glenn. Thank you very much po. Opo. Salamaton po, ma'am. Mabuhay po kamo. Thank you po. Okay, thank you. And si Ma'am Dolores Malagueño sa tuwing na ibalik niya sa pag-launching nindakan na ELA o Inding Environmental Leadership Academy. So kung sabi yung tabi kan, Ange, iyan tabi, live yan sa Radyo Buda sa Facebook taon-taon na programa. Maray yan. Ipa-live ta sa Facebook, Ka-live da kami, ma'am, sa Facebook. Kaya, piga-paaram ta ka na. Kararam ko na. Buda si Luwens. Okay, sige. Ito MVP, Ebahan si Boy sa Mobile Acelero. Salamat, Ange, sa report. Mientras tanto,
Ihabol ang report ni ni Josh Babino, 3 minutos bago mag-alas 9. Lowens, okay, Joshua, good morning, come in. Yes, good morning VP, good morning sa mga paraantabay, sa mga dagdag pang bareta, magiging maliwanag na naman ang kalabaan kan Rizal Street digdi sa Daraga Albay. Ngunya napapaabot ang Kapaskuhan. Inian marireparo digdi VP kung saan po digdi sa may BDO Daraga hampang iyan kan Daraga Covered Court. Nagpakakarabit na ang mga bumbilya asin masundo ini duman sa may boundary kana Legazpi Daraga sa may hampang kan Bicol University. Sigun ki Municipal Engineer Chuel Montaliana, nasa 1.3 kilometros ang laba kan pailaw na ini. Ngunyan, padagos ang mga personahes kan Municipal Engineering sa pagkarabit kan mga pailaw. At ngunyan, bago matapos ining simana, posibleng tapos naman ang ining maikarabit. Alaga day pa man masiguro o day pa man ang exact date. Kung rin talaga ini papailawan. Kung matatandaan VP ka nakaaging 2018, kan giniduman ang siring na proyektong pailaw, asin saro ini sa naging atraksyon digdi sa Daraga. Ang pinagkaiba lang kan taong 2018 budangon yan baga VP, posibleng magulpi sa bayadan sa APEC ang munisipyo. Tangon yan, mahal bagaan na rate 10 kilowatts per hour. Pero anyway VP, dakulman ang talagang excited na mahiling ang siring na pailaw na talagang attraction man ini. Sigun sa mga arog kong kabataan, #Instagramable ngaya. Pero sa ngunyan, kung matapos ining maikarabit, dahil pasigurado kung rin papailawan, sigun kay Engineer Montaliana, posibleng pailawan ini first week kan December, kasabayan ni pang pailaw o dekorasyon, digdiman sa may Daraga Park, hampang kan munisipyo. Dagdag na bareta, halidigdi sa Daraga Albay, Joshua Bino, DCG. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan mga tugang sa Daraga Albay. Okay, bago kita magpaaral, basahan ta muna so karakul-dakul lamang reactions ka sa sabi kan texter ta, good morning sir, dapat po siguro may public consultation before implementation to avoid conflict now nga po sa Legazpi. Ako traffic po dahil sa mga passenger jeep. Henry, dapat kasabay sindang LTO, diretso ticket yan, haloy na yan, tapos dapat bakong ningas ko. Exactly. Yan ang saro sa mga dapat na challenge na. Dapat bako yan, mga tugang ningas kugon na bagay. Aha, si Manayuli kipi painom. Ay, ang pigilan ko tabi Manayuli kay Jim's Coffee. Jim's Coffee tabi Manayulan sa kong piginom. Migo, sa ibang nasyon harayo pa nagluway-luway na pedestrian lane. Sa Pilipinas harayo pa lang dumalagan naki makaskason sa pedestrian. Sabad abuton kan mansipadong driver. Iyo baga. Dakulo na kaso kan mga punerarya ang nadakop kayan. Very slow moving pati pero nasa tao nagdalaga. Alright. Punerarya. Aha. Kay digong na naman, gadan yan. Okay. Pero ito pag-abstraction ni digong kanina. Aha, reaction. Classmate, kumusta po ang mga taga Santa Florentina? Okay? Pasensya na po ha. So mga daitang mga kadakol na mga reaksyon. So daitang mga reaksyon. Sabi ni Sir Mamuel, hararo mo ang sound mo Sir Hen. Gary harayoon ka po sa microphone. Okay na po ma'am. Okay. Salamat ka sa inong pagantabay. Mga tugang, masunod na po ang tingog kamanuan. Dahil pong problema, dahil pong problema. Si Henry M. Mga tugang naghapot lang. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ang Juvenile Justice System and Welfare Act sarong lakdang para mailigtas ang mga aki sa paghibunin krimen asin mata one inustisya ang biktima siring man maging ligtas ang sa